Good morning mga kabayan. Kumusta na kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan kung saan man po kayo naroon. At kung ako naman po inyong tatanungin, maayos naman po sa awa ng Diyos. Ngayon po pala, i-continue po natin yung tungkol sa GCash po. I-fully verified na po natin. Meron pa palang mga procedure na kailangan para maikuha natin ng identity natin. Yung ilalagay po natin yung picture, tapos yung mga detalye natin, mga personal, para siguradong sarili nating account. Samahan nyo na naman po ako ngayon. Salamat po. Okay. So, nandito na po tayo sa screen. Bubuksan natin po ang ating GCash. Okay. Ayan na po yung GCash account natin. Okay. So, maglalagin po tayo ngayon. Okay. Ayan po. Nilagin ko na po. So, nandito na po tayo ngayon sa screen ng GCash. Okay. Para maipupuli verified po natin, pupunta po tayo dito sa may tatlong guhit po. Ayan po yung screen. Kung nakikita niyo po. Ayan. Ayan, meron po nakalagay na verified, no? Kasi nasa basic level pa lang po tayo. Meron yung second semi-verified, fully verified. So, tingnan po natin. Fully verified po natin. Okay, verified na. So, ayan po mga kabayan. Yan. Dito na tayo sa get verified. Nagsasabi po dito na you are basic user. Nasa basic pa lang po tayo kasi wala pa tayo dun sa yung mga personal information natin. Kailangan pa natin ilagay. Okay. Okay. Upgrade to fully verified to ensure account and security and gain access. Ayun. Kaya yun palang kailangan natin mga kabayan para makakuha natin, para masigurado natin na yung account natin na may security at saka ma-access natin lahat ng mga GCash services, kailangan nating i-verified po. Nakalagay po siya doon. Yung explanation niya. Get fully verified in 5 minutes. Ayan. Anong sabi dito? Take ID photo, have with you. Okay, valid IDs. Scan face, take 3 seconds, fill in form. Yan po yung mga instruction. Tingnan po muna natin kung ano yung mga merong mga kailangang ID dito. Na baka wala tayo. Tingnan muna natin ang listahan. Ayun. These are the accepted ID for full verification. Ayun mga kabayan, kung nakikita nyo sa screen. Ito yung mga valid ID list. UMID. Okay. UMID, okay. Doon sa SSS, okay. Driver license. Ay, yun pala yung UMID sa SSS, sabi ko parang parehas din lang kasi Unified Multipurpose sa ID pala yun. Okay. Driver license, PhilHealth card, SSID, passport, voter's ID. So, ayan po. So, i-try po natin ilagay ang ating UMID, okay? Yung i-ready po natin na yung UMID natin. Okay. So, balik na po tayo doon. Tuloy na po tayo doon sa ating proseso. Pipindutin ko na po itong get fully verified. Titignan natin kung ano pong mangyayari. Ayun. Choose your ID. Ayan po, naghihingi na po siya ng ID po. Make sure your ID is valid and it's not expired. Ayan. So, pupunta po tayo dun sa sa UMID dahil yun po yung ID natin. Okay. Ayun, may picture mga kabayan, okay. Picture ko po. So, yan pala yung procedure mga kabayan. I-ready po natin yung ID natin para mas sigurado yan. So, ngayon, i-scan po natin yung mukha po natin para sa ating ID. Okay. Okay. So, yan po, nakakuha na natin po doon. Na-fill up na po natin ng inpatient. Ayan po mga kabayan, na meron nandiyan na nag-automatic na rin siyang pumasok yung mga detalye natin. ID information, ang galing ah. Okay. I do not have middle name. Ayan, nandiyan na lahat po. Okay, place of birth. Okay. Fill upan natin. Okay. Ayan. Contact number, okay. Ayan. House number, okay.
Okay. Current address natin mga kabayan. Lagay po natin. Okay. Ayan po mga kabayan. Country Philippines. Okay. Okay, province. Ayan. Ayan po mga kabayan. City. Okay. Barangay, municipality. Zip code na lang. Okay. Nature of work. Tignan po natin dyan. Ayan. Okay. So, ayan na po mga kabayan. Napila pa na po natin lahat ng mga kailangan natin. Okay. Tell us more about yourself. So, yun, kinomplito ko na po yung mga personal information. Siguraduhin lang po natin na kompleto po lahat. Yung pangalan, yung middle name. Okay. Kompletuhin din natin to. Okay. Ayan po mga kabayan. So, good to go na po tayo mga kabayan. Okay. Next na po natin. Ayun. Next. Barangay municipality, humihingi siya. Mga kabayan. Okay. Okay. Ayan. So, complete na tayo. Okay. Ngayon, review information guys. Ang final step, nandyan na. Make sure your details are correct. Okay. Check ko muna yung mga detalye ko dito kung okay na. Yung kay Mrs. to. Yung mga detalye niya. Okay. Okay. Ayan. Ayan guys. Yung review information natin, kailangan natin i-review muna kung kompleto, okay? At saka tama at correct lang para hindi po tayo magka-aberya in the future, okay? Sa mga claim natin kung ano-ano pa man. So yun po, bago natin i-confirm po, i-accept muna natin yung terms condition. Dahil nabasa ko na po yung terms and condition dahil sa nauna, i-confirm ko na lang po. Okay? Ayan po. Ayun guys, application submitted, okay? Due to a search KYC, please allow us 24 hours to review and approve your KYC submission. You will be notified via SMS. We appreciate your patience and understanding. So ayun guys, na forwardan natin yung yung application natin. So tingnan natin yung mga susunod sa mga susunod na araw, yung i-send nila sa ating SMS. I-update ko po kayo. Maraming salamat po. Bye-bye. So ayun mga kabayan, i-update ko lang po kayo. May na-receive na po tayong messages dun sa GCash mga kabayan. Okay, na nagpapatunay na verified na tayo. Okay, hindi po yan. Okay. Ito po tayo dun sa SMS. Ayun, sa messages mga kabayan. Ayan po mga kabayan, nakasulat dyan GCash. Okay. Ayan. Ayan mga kabayan. Thank you for going through the KYC process. Reference number. Ayun mga kabayan. Please ensure that you register this true and complete to avoid the activity of your account. So ito po yung natanggap po natin mga kabayan. Congratulations. Your account has been fully verified. You can now use send money, G-credit, PayPal linking, and more. Thank you for using GCash. So ayun lang po mga kabayan. Sana may natutunan po tayo ngayong araw na ito. Thanks for watching. Comment lang po kayo sa ibaba pag meron po kayong mga katanungan.
Thank you so much. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo diyan palagi. Bye-bye.